So, hi guys! Nandito pa rin tayo sa may Manabats Farm dito sa may Cafe Adrian. Ayan, so ito na yung exciting part. At nakita niyo yung mga food sa harap namin. So, anong meron sa'yo, Jess? Okay guys, sa area ko we have the Angus Salisbury steak, the truffle pasta, the quarter pounder burger with fries, and the cheesy potato croquette, and of course, their cheesy chicken nachos, and my drinks is the dirty horchata. Yes, and dito naman sa akin, we have roast beef with mushroom, mozzarella cheddar sandwich, mozzarella stick, beef quesadilla, fish and chips, at yung ating penne pasta in red sauce, and of course, ang aking favorite, ang premium matcha. And of course, guys, meron din silang halo-halo. So, ayan. Perfect sa summer. Yes. So, kung nagsuswimming kayo dito at medyo nauuhaw-uhaw at gusto nyo ng refreshing at syempre hindi nawawala yung halo-halo tuwing summer season. So, perfect itong Cafe Adrian dahil meron silang halo-halo. Start muna tayo dun sa kanilang main dish. So, let's eat! Okay, taste test, guys. Uy, ang lambot! Ang lambot nito. Actually guys, ang dami ng yung serving size nila. Actually, minsan good for 2 to 3 bata to eh. Kasi malaki yung servings nila, guys. Sobrang lambot nung beef. Okay, diba? Taste test. Sarap! Okay, gets ko na to. Nanunok ko yung mushroom. Eto guys, alam mo yung parang grill siya sa yung pang-grill ng mga patty. Ganun siya, may magka-smoky side siya guys. And then, yung mismo sa loob niya, hindi siya well done. So yung pukatan to is medium well, I think. So hindi siya matigas, malambot siya. Perfect na guys. Hindi siya maalat. Yan. Kasi yung iba medyo yung mga ayaw ng mga medyo salty. Okay yung timpla nitong roast beef with mushroom. Sarap. Tsaka ang lambot niya as in. Okay guys, dito naman tayo sa ating mga pasta. Okay, start natin sa may truffle pasta nila. Ito. Akala ko kanina carbonara to. Truffle pasta pala. Okay, for the truffle pasta naman. Cheers tayo, Ate Cars. Yay, ang bango niya. Alam mo gusto ko yung style ng nila. Ano kasi tawag dito? Yung mismong pasta nila. Kasi may mga iba yung circle sila. Ang tawag. Basta yon, ito flat siya guys. Hindi, may difference kasi yung mga yon, may difference sila. Yung truffle pasta, para kasi may mga kilala ako na hindi sila mahilig sa truffle. Pero, hindi kasi parang hindi masyadong overpowering. Hindi overwhelming. Nakaka-overwhelm yung lasa ng truffle. So, sarap siya. Hindi rin siya maalat. That's creamy nga. Oh, actually, creamy siya. So, meron siyang mga bacon bits, tsaka mushroom, of course. Hindi mawawala yun sa pasta. Sarap niya. Next natin, itong penne pasta in red sauce. Okay. Ito yung cheesy niya, ha? Ang dami niyang cheese sa ibabaw. Masarap to. Masarap siya. Yung hindi nakaka-overwhelm yung red sauce niya. So, nangingibabaw yung may white sauce sa taas. So, nagbe-blend siya. Kasi may mga red pasta na maasim. So, ito guys, nagbe-blend yung mismong cream niya sa taas dun sa mismong pasta. So, perfect siya. Ayan. So, try naman natin itong kanilang mozzarella cheddar sandwich. So, get yours, Jess. In fairness, malambot yung mismong bread niya, guys. Sarap. And then, full siya ng cheese, Ate Car. So, ayan, masarap talaga siya. Alam mo, feeling ko perfect siyang kapartner ng mga Actually, pasta. Oo. Lalo na itong may penny pasta na to. Masarap siya, guys. Perfect siya dito. Dito naman tayo sa may, I think ito. Itong cheesy potato croquette. Tigas na tayo. Kakaiba yung name niya, no? Croquette. Anong kala mo kanina? Cricket. May sa loob siya. Okay. Taste test, guys. Sarap siya. Guys, para siyang mashed potato na nilagay
na pinorm na circle and then frenay nila. Ganun yung vibes niya. Ayan. And then, may parang siya maliit na cheese sa loob. Oo. Sa gitna, meron siya. Ayan. And then, crunchy siya, guys. Parang oo nga tama. Ay, para siyang hash brown. Ayun. Oo, yun. Hash brown na bilog. Sarap. Ito kanilang chicken cheesy nachos. That's right. Ang dami to. Parang for ano to ata. Guys, ang dami niya. Ayan, oh. Yan, kaya parang 2 to 3. Oo, ang Basta dami as siya. in, super dami niya. As in, buong plate siya. Okay, let's try. Oh, sabay. Let's try. Ang sarap ng sauce. At saka yung chicken mismo. Ang lalaki nung tipak. Slice nila. Oo, nung slice ng chicken. Tapos same sa mga iba guys, madami din cheese to. Pansin mo ba? Ayan o. And yung last natin, yung quarter pounder. Burger with fries nila guys. Ang harap. Smoky siya. Di ba? Smoky, malambot. Masarap siya. Uy, Ang sarap niya. tapos hindi siya maalat. Sakto lang lahat. Ay, ang sarap niya to. Hindi rin siya yung usual na burger na natitikman natin. Tama nga. Smoky side siya. Pero, alam mo, natikman ko rin tong, ano niya. Iba siya. Oo. Magkamukha lang sila. Oo, pero pero yung yung lasa nila guys, magkaiba sila. Sarap. Ito yung parang pure beef na kind ng burger na Oo. patties. Guys, gano'n siya kasarap. Ayun. Try na natin yung kanilang mga Drinks. drinks. Yung akin yung premium matcha. And this mine is dirty horchata. Bukod dito sa mga iniinom namin ngayon, sobrang daming yung pagpipilian, sobrang daming choices ng flavors ng coffee. And aside doon, meron din silang mga milk tea. So yung mga hindi mahilig sa coffee, Pwede sa kanila. And of course guys, if naka-check-in kayo sa mismong farm nila, may mga breakfast din sila na pwede yung order around 10 a.m. Ayun, oo. Uy, ang sarap nito. Ang sarap nito. Ano kasi yung favorite nating cinnamon. Cinnamon. Ayun, cinnamon. More on cinnamon side siya, guys. Masarap siya. Ito din yung mga lasa ng matcha na hinahanap ko. Yung lasang-lasa, alam mo, parang authentic yung lasa ng matcha niya. Tapos, ang laki pa ng mga baso nila, guys. Ayan, no? So, sulit na sulit siya. And of course, guys, hindi naman pwedeng hindi kompleto ang ating summer kung walang halo-halo. Ay, sarap ng halo-halo nila. Alam mo yung madami siyang ube. Oo nga eh, ayan. Kasi sa itsura niya pa lang. Kitang-kita yung color niyang ube. Ay, ang sarap niya. Ang sarap. Lasang lasa yung ube. Ube, oo. Kasi, guys, color niya pa lang. Alam niyo na madami siyang ube talaga. Perfecto. Masarap siya. Ang lambot. Hindi siya sobrang tamis. Tamis, yes. Saktong-sakto lang siya. And then, guys, grabe, ang dami niyang sahog talaga. Ito, merong beans, may makapuno, pinipi, gulaman, nata, at meron ding sago. Ang dami niyang sahog. Alos kalahati yata ng baso, guys. Sahog siya. Oo. Tapos, of course, the ube. Yun, yung pinaka-main nila, guys. And of course, guys, hindi na matatapos itong ating food trip kung hindi natin i-rate itong mga food nila. So, let's start muna dito sa may steak muna nila, sa mga may rice meal nila. So, ito, i-rate ko siya as 8/10. Parang may nahanap pa ako sa steak niya eh. Pero perfect siya, pero parang nagkukulangan lang ako ng onting pagka-steak niya. Parang more on beef. Nagkukulangan ako doon. Pero overall, masarap naman siya. So, i-rate ko siya as 8/10. And ito naman sa akin, itong roast beef with mushroom, i-rate ko siya as 9/10. Okay, malambot siya, oo. And yun yung sinabi ko kanina, hindi siya maalat. And dito naman tayo sa may pasta nila. Itong truffle pasta, guys. Masarap siya. Ito, 10/10 siya sa akin. Gusto ko tong mga white sauce. So, 10/10 siya sa akin. Ako naman, itong penne pasta in red sauce. Sa mga nasabi ko nga na ang gusto ko talaga sa mga red sauce is yung maaasim. Oo, yan hindi siya. Pero feeling ko nga, eto, gusto mo siya. Pero ako, for me, hindi yun yung mga hinahanap ko sa red sauce na pasta. So for me, 8/10, itong penne pasta in red sauce. Pero syempre, iba-iba tayo ng preferences. So baka mamaya,
perfect yung score nyo para dito. Para masarap siya. Okay guys, ito naman tayo sa may cheesy potato croquette. Tama, ito. Ito para siyang similar ng, ano sabi mo? Hash brown. Ash brown. So, hindi lang, ayoko yung mga kasing potato na pag kinain mo, yung parang palambot siya. So, hindi ko trip yung mga ganon. Pero of course, guys, kung gusto yung mga ganon, perfect sa ito. So, i-rate ko pa rin to as 9/10. And yung next natin, itong mozzarella cheddar sandwich. So, Ito gusto ko siya, perfect siya. Pero still, i-rate ko to as 9/10 pa rin. and then, same din dito sa may ating mozzarella. Same Mozzarella. sa ating mozzarella stick. Added factor dun sa sarap niya, dun sa taste niya, is yung mga herbs and spices na nakadagdag dun sa kanyang breading. So, i-rate ko pa rin siya as 9/10. And next natin, itong ating quarter pounder burger. Ito guys, masarap siya. Masarap siya. Gusto ko yung mismong patty niya, smoky side, and then lasang-lasa mo yung beef talaga. I-rate ko yan as 10/10 Yes, pa rin. 10/10 din. And of yung course, chicken, cheesy, nachos. Ito, gusto ko yung white sauce niya. And then, ito, crispy pa rin sila. Yung mismong nachos nila. Hindi sila yung parang usual na nachos na color yellow. Oo. Ito, may light sila eh. Parang usually kasi yung mga nachos na natitikman natin, parang cheese yung Yes, oo. yung sauce na hinahalo. Ito, iba siya. White sauce siya, guys. So, i-rate ko yan as 9/10. Okay, and pagdating naman sa drinks natin, ako, itong premium matcha nila, i-rate ko siya as 9/10. Ito, 10/10 siya. Masarap siya. Cinnamon side siya, guys. So, perfect pa rin. And of course, Ate Cara, kailangan din ating i-rate yung mismong ambience, the crew, the place, and all. Go. Ako, sa ambience, wala akong masasabi, kundi sobrang perfect. Apaka-chill, tahimik, nandito na lahat, guys. Especially gabi. Yun yung perfect time na pumunta kayo dito talaga. And dumating tayo dito kanina maaga pa. So, mas na-appreciate natin siya ngayong gabi kasi Yung makita lights, natin, no? yes, sobrang nakakadagdag siya ng feels. Oo. Tapos, ipuno ng mga greens and all. Sobrang ano niya. So, 10/10 siya sa amin, guys. And then, crew naman, Ate Cara. Sobrang ano nila, accommodating, and talagang pinapaliwanag nila sa atin tong mga food na Sinerve nila. sa atin, and very friendly nila. As in, alam mo yung lahat ng hihingin natin sa kanila, yung mga kailangan natin. Kahit hindi lang dito sa may Cafe Adrian, guys, kasama yung mismong resort, yung mga crew nila doon, guys. Pag dumadaan lang kayo or naglalakad, nag-hi sila and all. So, perfect sa kanila yon. So, 10/10 sa kanila, guys. And of course, the buong food, still, guys, 10/10 sila sa atin. So, Jess, kain pa tayo. Dami pa natin pwedeng kainin. So, G ka pa? G!